Warning Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewer's discretion is advised. Kasama po natin ngayon dito sa studio ho, ng Kilos Pronto, si Maricel Kula. Siya po ay 37 taong gulang na taga Cubao sa Quezon City. Inerereklamo po niya ang mga tauhan po ng Women's and Children's Protection Desk ng Antipolo PNP. Dahil po ayon sa kanya, pinagpapaloraho ang kanya pong anak nang uh, nalabing taong gulang po yung kanyang apong anak ng walis tambok sa ulo at sa iba pang parte ng kanyang katawan. Nang uh, ito daw ho ay ginawa ng uh, madrasta o yung pong stepmom daw ho. Ito po yung stepmom, nagkaroon po kasi ng uh, ibang relasyon po yung kanyang asawa po ni nito kasama po nating gabi. Ngayon, agad daw silang lumapit sa tanggapan po ng WCPD ng Antipolo City PNP na sa halip po tulungan, sila daw ho ay hindi inisikaso. At kausapin mo natin. Ma'am, magandang gabi ho sa inyo. Okay, ano ba nangyari? Bakit po bigla na lamang pinalo tong anak mo? May kaysa daw po na hindi raw po maayos ang paglilinis sa, sa loob ng bahay. Mm Kailangan -hmm. daw po malinis. Mm -hmm. Doon po siya pinalo sa kanong CR. At sa banda sa pinalo? Sa, sa ulo. ulo. po dito po banda. oh, gamit yung? Yung walis tambo. Okay, ilang Saka. beses pinalo? Dalawang beses daw po kasi may bukol din po di sa, sa may tuhod po. Oo, oh, so yun yung ano ninyo, no? Pero, Ah, uh, paano napunta yung anak niyo doon sa madrasta? dun no, sa stepmom nag niya. Nagbakasyon po sa, sa tatay niya. Okay. Sa, Tapos sa, sa Antipolo po sa Antipolo po sa mm -hmm. Heaven's Gate po. So hindi na kayo nagsasama ng mister mo? Hindi na po matagal na po. Okay. Pero hinayaan mo'ng bumisita siya sa, sa Apo, tatay niya. Nagbakasyon po. Okay. Parang lumalabas na pinagmalupitan itong anak Apo. mo. Okay. Ngayon nung pumunta kayo sa Antipolo PMP, ano nangyari? Ba't hindi ng kayo una po sa barangay po napunta, sabi po nung barangay. Mm -hmm. Pulis na po kailangan na mag-ano uh -huh. Hulihin na po yung, yung, tao na yun. Kasi dalawang beses na po sila, ginawa uh -huh. sa anak ko. Yung po, pumunta na po kami ng auntie po, ng auntie po, like po. Wow. Sabi naman po doon, eh nakuusap po ko, sabi ko kung pwede po makulong yung tao. Uh -huh. Hindi kami basa-basa nangunguli. Okay. Kung walang waran, gumawa ka muna at kailangan namin ng birth certificate ng bata. Uh -huh. Bumalik kayo uli ng barangay. Tapos balik namin uli ng barangay. Wala naman po nangyari uli. Uh -huh sumuwi na lang po kami. Okay. Dahil sabi, bumalik ka ng kinabukasan, umingi ka ng, mm -mm. ng, ano, ng request na mag-hearing, kopon daw po ng tawag doon, magbabayad po ako ng 50 pesos. Pero naiparating nyo na ito sa Antipolo PNP, Opo. no? At na, napablatter na, nyo na. Okay, kausapin natin si P1 Harleen Bukad. Siya po yung uh, pa palang tauhan po ng WCPD. P1 Harleen, magandang gabi ako si Alex Santos po to sa Kilos Pronto. Nasa PTB po tayo, ma'am. Ma'am Ma Harleen? Opo. Uh, nandito po si Marcel Kula, kung naalala ninyo. Uh, sila po yung dumulugo sa inyong tanggapan. para reklamo po yung pambubugbog at pagpapalo daw ho ng walis sa bata. Opo. Opo. Uh, ang sabi daw ho ninyo ay hindi daw ho kay basta-basta manghuli ho. Tama po ba? Wala po akong sinabing hindi basta-basta manghuli po. Hmm. Okay, paano ho ninyo ito tatrato ho itong pong reklamo ho ni Marlene dito, um, ni Maricel po dito? paano ho ninyo to mabibigyan po ng solusyon ito pong kanya pong reklamo na dapat daw ho ay mapanagot itong pumalo sa kanya yung madrasa daw ho. Ma'am? Arlene? Hello, sir. Yes po. si, ah, po. si PO3 Francisco po ito. Oo. Oh, oh. Ah, ako po kasi yung senior dito. Okay, sige ah, po. po. Ano pong pwede ho natin gawin dito? Dahil nandito po sa amin po si Maricel Kula at nireklamo nire po niya yung daw hong madrasta na nagmalupit po sa kanya pong anak. Apo. Sir, pinayuhan po ni PO1 Bocas na pag na lang ng medical certificate at ng birth -huh. certificate po ng bata kung sakaling sasampahan ng kaso. Okay. Sa pinag-inirefer po sa PCP1, sa baba po kasi yung po yung nakakasakop na PCP namin mm -hmm. para po sana ipa-assist kung meron pong sakaling uh, posibleng mahuli nung araw na yan. Okay. Kaya lang si ma'am po yata sa si ma'am Marcella, hindi po yata pumunta sa PCP 1. Oho, dahil sa inyo po talaga dumiretso ho. Apo. Ah, mm but -hmm. Ba't nyo pa pinapasa ho? coordinate po ni PO1 Boca doon kasi yun po yung nakakasakop sa amin. Mm -hmm. Dati po kasi may women's desk bawat PCP namin. Okay. Kasi kaya na centralized dito lang po sa taas. Okay, ang gawin siguro natin, ma'am, uh, PO3, ma'am. Opo, pwede ho namin ipapababalikin uh, ho namin po si Maricel po diyan sa inyong tanggapan po. Yes, sir. Yung medical certificate yung birth certificate lang po. Oh, hawak niya kasi ho dito yung medical certificate po. kung kung saan nakalagay po doon nagkaroon po ng cutusion, Kung uh, kumbaga ito po yung uh, epekto ng pagpalo sa kanya. Opo, opo. So okay na po 'yan pati birth certificate po. Mm -hmm. Para makuha na na lang po ng salary sa isang paan lang po namin. Kung si oh, Aha. Na Ayun. Eh, sabi kasi doho niya, hindi doho ninyo pinapansin eh. Opo. Oho. San ho? Kaya, kaya nga ho, dumudulugo sila ho para humingi ng tulong po sa polis. Opo. Di diba, ba, ma'am? Papaliwanag po siguro ni P.O. One Bocas. Oho. Baka hindi lang po nakaintindi at akala po ay tinanggihan. Mm-hmm tinawag po kasi sa PCP1. Opo. Kasi medyo malayo sa bandang baba po kasi yun. Opo. O, diretso na ho natin dyan Opo, sa inyo tanggapan, ma'am. Huwag na natin ipasa sa iba, ma'am. Direct naman po yun sa pag Okay. Na, so, sige po. Pasasamahan ho namin ang team namin, ma'am, ha? Opo. Para maasikaso po sila. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you po. Okay? Okay, okay. na sa'yo, ma'am? Salamat. Okay. Thank you, Maricel. Okay.